Back to our channel, and for today naatay request kang Mommy Axel because ibitbit jud niya iyahang bilang di ka kilo murag mga mabo jud lima ka actually gaan siya kung ano gaan lang mo siya kay kanina ba dili mo feel ang way pag mo jud na advantage ako ay oo pero murag dagan na jud siya kaayo o di ba social kaya ang bago jujubi anyway di padalan. Ginapabaga kong nawog, ginagkasa ko si Mami Axel nga dalahon niya ang iyahang hospital bag because today mag-bag raid ta, hospital bag version. So, usually, mo major yun yung ginapangutana sa mga, especially sa mga first time moms, sorry na kanin kung unsa ang mga dapat nga i-empake, especially kung mga anak. So, syempre ako di naman ko makahatag og kanang realistic na kuan sa inyo nga kanang suggestions kay it's been more than a year since nanganak ko. So si Mami Axel ato ang request para ani kay mga anak siya within anytime na gyud. So either this week or next week mga nakay na siya. And second baby na niya. So meaning na siya mga experience before nga siguro nakuha niya nga murag wala to nag-effect, murag na-compare nimo ba nga wala man to nagamit so dili na to necessary. So at least karon na atay guide kung unsa jud iyang masuggest niya kanang must have yun nga ibutang sa hospital. So pagsugod na ta Mami. Kailangan ba jud super dako yun ang bag? Dili man kay ako tuwa ang bag. This one is where our hospital essentials, mga pag-ilisa na mo, mga needs ni baby. And then naapod ko yung mga tote bag. And siya smaller siya. Kung mo niya mo mga pag-lako-lako documents, kanang mga dali lang mahulbot ng mga gamit. Mo ni siya na-agree. Kani siya ang ako ang first, there is a mommy na part. Mo ni siya akong essentials. Una, naa siya akong IDs. Of course. Kailangan lang pero secondary ID na ko ni siya ang primary IDs na ko nasa akong tote bag kay mas dali man to siya makuha. And then diri akong eyeglasses which is for sure dili na ko siya gamiton pag mag-deliver ko to. Na lang siya diri extra pair of chargers. And then ako ang pangtali sa buhok and what. Tapos extra pen and paper, tapos nagdala po ko ng paper bag na pangsukan ako siya. Pag mag-vomit ko or whatever. So, para at least kung mag-vomit ko in the room, na ako'y during labor? Yes, kay lamang ko kita nansi na mag-vibak ko, pero mag-CS man po dud ko. CS na ka first? Oo, CS ko first. So, kung lamang ko daw yung tendency na after ni mo mag-deliver, magsuka ka, or tungkol sa medicine ba, so at least namin ready na paper bag, dili next sa hospital, so di na naman need mag-sanitize. And then, sleep eye mask, kay dili ko katulog na hayag. Hayag. So at least bawal ba yung palungan o suga? Laki ka share sa room, at least you can cover your eyes. Pas akong perfume. And then, ang imong perfume, imuha na pong i-transfer na lang sa small bottle. And then, ako'y kuan mga titas of the titas of the essential oils. Share din siya sa akong mommy friend. Kani siya pang essential oil para sa ibutang siya sa may breast. Ay maamoy ni mo siya para mag-stimulate og milk. Tapos sniff relief kay dili mo kumalipong sa karon na pregnancy. So at least na siya diri makasimot dayon ko, dili mawala ako lipong. And then Raven sa sakit sa lawas. And then frankincense kapag maligo si baby kay ihalo na mo siya sa oil. Para murag na siya benefit kay baby. Ganahan ko atong maka-stimulate og buwan. Mo yun siya. So actually mo na siya ang kasagaran sa nagamit na ko inside my bag kay kanang essentials pag kinanglan ako magpadede, pag magsakit ako lawas, may mga jud imong problem jud pag manganak ka, diba? So ang next kay sa bigger area. Pila ka compartments. First kay kani siya amo ang Sita
travel bag. Ano siya, bath essentials, tapos kani siya, damit na mo ni baby, o kaning akong mga Sige. mga needs, mga food needs, Ay, mga dili. anak. Sige, open. Obrela nato na later. So, And but then, ang inside diri okay, kani siya, sanitizer, sanitizer, ang wipes, wipes, alcohol, talagi na transfer na ko siya sa smaller container para at least tapos dilabel na ko para kabalo ang mag-open sa bag unsa ko siya. sabi to kay same ba yung mga containers nila. And then powder, tapos lotion ni baby kay syempre kani usually essentials niya ni cotton balls. Paligo, no? Pangligo, pangkuhan sa yung wet, anak. Tapos, nappy rash in case na i-rash si baby. At least, dala lang na ko siya. So in short, hospital bag / kung magnanay kay newborn. Nana akong baby. Wala yun niya siya, no? Di na ako siya ibalhin. Tapos, anti-itch na cream para sa kuha ni siya kay na ay mga insect bites, mga anak. Kasi lang. Ay, given mo na sa kumakain mo. Shy. Tapos, lastly kay, syempre, petroleum jelly, and then, baby oil, in case lang. Tapos, syempre, kinanglan ni mong diapers, na imong kinanglan kay baby, tapos pack lang, kung saan necessary, so how many days mo sa hospital. So, for example, kami, pwede mag 3 to 5 days, so 4 nappies or 5 nappies per day, i-times ng tunin mo, then mo na to siya kung ginapack. Tapos, kani siya, since hindi man magkasya tanan akong necessities na ako'y Durabox na dito ang extra. Isa siya kadako nga Durabox. Mga ani kadak ang laman na to kay nappies, towels, kanang kumot, kana. In short, parang kwarto na yun. Pang kwarto. Parang kato siya, iapas na lang to siya pag nanganak na jud ko, Oh ana. my God. So, sige, mag-isa-isa, tani mo mga pouch. Okay, rai ko ay. Okay. Kini, una-una to ning small travel bag. Ang kaning small travel bag ang amo ang bath essentials ni baby o ako o sa ako ang kauban sa room. So, akong bath Ayan. essentials, una, of course, sabon, tapos naa siya plastic pouch kay Kanin sabon ka, baby. ako ani sa mo ani. Lima. Mo ani siya mo same lang. Particular ba ka sa brand, sa kanang ginagamit? Pag nanganak or karong buntis ko, mga anak ko akong ginagamit yung baby safe na mga dili ko nagagamit yung mga pang-adult. Choose what? Choose Gentle. gentle, ganun. Kay man god, para toxic free, safe sa skin ni baby, pati ako skin food, toxic free, walay mga chemicals. So, maano po siya kay baby ka ng banded ang skin, same lamig skin. Okay, syempre siya, kung ama siya pinaka-duol yun. Tapos, kanya siya, yung nature na hair smoothing serum kani kay ginagamit ako ni kay common man gud sa mga nakay na mami ang maglagas ang hair. So kinahanglan alagaan nato atong hair after giving birth jud. So natural food jud mo ang ginapili nga pero ano. ganan ko tapos cotton buds, tapos of course kanang conditioner ninyo. Kani napod ko another type nga antibacterial nga insect repellent kay in case malamukon or whatever sa hospital. Toothpaste, tapos tapos moringa na shampoo kay na-heard po ako sa isa ka mami nga effective siya pag breast milk. Safe food siya. Safe and then moringa tapos dili siya kanang pag maglagas imong hair katabang po siya. Tapos sabon ni baby. Okay. Tapos toothbrush, syempre. Tapos deodorant. Kini And jud. then, Kini sa ang jud. importante yung mask. Palimtan ang tanan na yun. Na ako'y mask. Kaya syempre, at least panahon ba na kailangan ako mag-relax. Gusto ko Isa pa, makatulog. dry food yun kayo mo. Dry kag skin. Dry jud kayo after giving birth ka na murag at your ugliest moment. Ugliest moment. So, mag-freshen up ka at Kaya least. syempre ka na mga bisita. Saan na Dili mo po dapat pasagdan ang self pag Correct. mga anak na ta. Kaya dapat syempre maka-picture mo. Syempre memorable siya na moment. Dili ka gusto ma-look ugly at the time. Kaya na experience ako sa akong first baby. Wala dyan kayo pictures. Kaya I feel ugly. I feel bad. Parang no visitors allowed. Wala bisita kay angit kay ko. So at least karang gusto na ko siya na Bitaw. Tapos Kaya dito rin mo ma-realize ba nga kanang halan no kanang okay naman Sayang, okay naman siguro magdawat og bisita jud balag tsaka kay kag no kay At paano least gud na kahit paano. kay isa ra ka mga anak para ana nga baby. Tama. Tsaka the memories, dili mo mo siya
ka na. Correct. Dili dyan Pag mabalik. naglabay na. Ako, Sige, isa ka kani. smaller pouch kay mga food needs or mga medicinal na ano, like chocolate drink. Okay. Tapos, Mother Nature food na Ang dami dyan kayo, and pang then, papadede. na ay kuan, vitamins, para in case, para maano dyan ako sa self, ma-assure na ako on self na ready ko, na ano, ready ko in breastfeeding. Ang question, katong first baby mo, nabas ba dahil ng imo? Wala. CS man kasi, na-assure, Delay siya. mag-delay ka sa Na CS. naitambal, Oo, mag-delay. because of the medicine nimo and then dili pod ano imong body nga nanganak na ka, dili aware imong body kay emergency man ka kung CS. So nami difficulty in getting the milk out. So at least karon mao jud akong gipreparean para dili ko ma-stress kay part ko biya sa nanganak nami ang dili ma-stress, dapat happy ka para mag-boost imong milk. So at least ako confident ko ba na ready na ako self. So Correct. ana. And then kani from young living para pang-boost daw siya o pang-boost siya sa imong immune system after pregnancy, wapo siya immune tapos mas makaano Ano siya, siya, makahit na tea? siya healing o marang juice, na siya healing properties. Social, uy, ang living. Care of ano, main. Siya na Jud. Tapos, ang bigger pouch, kaya syempre, mga needs ni baby, ako ang technique ani is pack light lang. Ang nasa kong bag na dalahon sa among hospital is good for 1 or 2 days. And then, ang the rest, ipahabol na lang ako. Pag nanganak na dyan, hatod na lang. Kaya para at least, ang atong dala naman sa sultan, dili po ni stress na dali kay bit-bit, kaya wala may sakyanan. So, oo, Kung sa'yo feeling karon nga kapit na anytime, na-stress ko every night. Pag ma-feel ako ang contractions, or pag ma-feel ako na ay, nagabutod siya, parang matense ka, mag-count na dayon ka. Kuan na ka. No, go there first. Okay, so ang nasa kong bigger bag kay first, i-separate na ko ang damit ni baby, kanang ang rooming in outfit niya katong Na-adjoy nakabutang. Kailangan, importante po, no? So, Labels. sige, labels, Jud, ang importante. Kung na-pouches, mas maayo po na each pouch na agyoy. naka-separate siya per day, Oo. naka-label, Oo, kaya para at least ang mag-assist ako, makabalo siya o siya pangitaon. Dili niya mabungkag-bungkag ka na. So pag kani, isa lang kulubutan, rooming outfit, mo na niya ang yatag dito sa nurse, sa baby. Ang kani siya, sa rooming in outfit na ako'y gloves, socks, ang damit niya, mo ni siya ako yatag dito Kung sa sa'yo nurse. ka ng onesie? Oh, onesie. Na, okay ka ng, basta to gani ka ng eye sleeves. Oo. And then, naa siya Big kanang kiss. big kiss. Pero I think dili naman necessary ang big kiss karon. na ang sa hospital. Wala na ako nag-tap kay para sa kuha importante na dili na ma-cover ang head ni baby murag yung head. Tapos ang isa lang ka mittens ako gidala sa rooming in lang niya kay para paghatag niya sa kuha i-trim din ako ang nails kay para makita na ko ang fuse sa iyang hands pag gusto na siya magdede. Importante magud to na signal sa iyang hands makita nimo and then ma-touch ka niya para mag-stimulate ang breast. So mo to kong goal after Solo, kukuhan kay ka. dili kay ko mitten. So, hatag niya sa ko, i-cut din ako ang nail. Nako'y na-learn. Pero ako makamitan ko, dati kay mahadlok ko mag-cut nails. Pero karon kay na-try na muna ako sa first baby, so karon din ako makulbaan. So, parang nano ko experience ba. So, mo to siya akong na-learn po na it's important to see that baby's hands. Dito kay usaya ka ng mga hunger cues Oh, na yeah. sa Nasa kamot. kamot. Tapos, day 1 niya na outfit, pang-ilisan niya, same lang. Tapos, tapos, damit na ako, syempre, akong damit kay kaning pangtulog, kanang 90s, tapos extra shirt. Daraw, 90s dyan o. Okay, comfortable. Kay ano, mang good, Siyempre, kuan mo ka na, kanang uneasy kay ka Easy na. ka. Kay, siyempre, if normal delivery, meron ka ng mga perennial pain, kanang sa mga 2CS food, ang mga tahi. So, di naman ko, dili mo good ka necessary magtindog-tindog, mag-OOTD, magigda, magjugaan na. So, wala na matabunan o kuan imong blanket, pero at least comfortable, dili ko igangan, tapos makapadali ko dayon. Tapos, bibs ni baby, mga flannels, tapos receiving blanket. Kano siya, igo lang dyan siya sa pang first 1 or 2 days na mo, kay kung dagano na ako, mas stress ko bit-bit sa bag, stress ko ang nagsukalalay sa inyo. Ano ka ka nagsugod
good og empake for hospital ba? Kano sa jud ang recommended nga dapat mag-empake? Mag-impake ka, siguro necessary pag na-discuss na nimo sa imong OB imong birth plan. Okay. Pag na-agree sa imong birth plan, ug kanang ready na yung hospital, kanang naka-decide na kaasa ka ng hospital. Kay per hospital, lahi mo po silang policy na yung hospital, dili mag-alaw ani, dili mag-alaw ana, or i-provide na nila Parehas sa imo atong sa ako sa San Pedro, wala na nagdala mi og ng katong katong rooming in, rooming in outfit pero wala nila gidako. Okay na ay sa dali. Naana Oo. sila. So kato kanahanglan nimo to may balaan kung sa ilang i-provide, like usually gina-provide thermometer, kanang pag CS ka na sila binder, yatag sa imuha na yung mga anak. So kato at least mo to siya dalawat extra less expensive to sa inyo. So it's good to discuss with your OB on sa inyong birth plan, on sa plano ninyo kay syempre ako CS or VBAC man ko, lahi mo pud akong needs kumpara sa normal lang na delivery. So ikaw, it's important to set your mind ba na mo ni akong plano, mo ni ang hitabo kay though pregnancy dili gyud na siya maplano, malahig gyud na siya at the end of the day. Jud. Pero at least it's good to feel that you're secured, kana wala na kay isipon ana. Peace of mind. Oo. Kay dili na stress na gay ka na gunahon na nga muutong ka o for yeah. gawas nimo ang bata at least man lang sa gamit man lang o anak ka and sa mga Prepared ka. preparation sa hospital. So, Kini po, kani akong tote bag mo ni siya ang idalahon sa ako ang partner or kauban pag magnganak na ko. So, Okay. mo ni ang mga necessary things, madali-dali ilang gulbot, ana. So, diri first, of course, inyong documents. I have two siya ka pouch Ay, kay ang dalawa. first. Ang first, kani siya ang sa current pregnancy, kani ang sa previous pregnancy, murag anak. So, nadri ang birth sa akong previous na anak. Ako ang mga details kung nanganak ko previous na ko na baby. kana for example ako wala man jud ko first naman jud ko first baby pa man siguro si jud ang kuan bit ang kanang documents pod ni firstborn. Ay, kasi CS magud ko tapos i-check mo ni doctor ang himo na procedure sa kuha before. So at okay. least pag kinahanglan niya, dala na ko. So better i-keep yun to. Yeah. Unsa na parang medical records nila. Oo, ana. Kay i-check man ni Ubi kay for example ako mag-VBAC man ko, syempre i-check niya kung sa to na klaseng laceration ng gibuhat, kung sa pagtahi, ana. So para at least aware ako doktor or aware ako current OB na ingon ato ding natabo. Pag at in case payoon lang, syempre di ba di naman kakauli, di naman pud kakabaluan ang giunsa ka. So at least na kay mapakita. So muna siya, especially pag dilisin imong OB, no? Yeah, dilisin imong imong OB. So muna siya sa mga pregnant karon, lesson na siya, pangitaan na ninyo daan. Kung naana mo yung magulang na mga anak, pangitaan na ninyo daan ang inyong mga Record. documents or records nimo previously o katong kay baby ko, yung firstborn. Tapos kani ang current na no, for example, na dito MAT2, kana MDR, photocopy daan sa mga valid IDs, kaya syempre pakayuan man ka ana, at least ready na ka. Tapos basta mga Sa office. office ninyo, Employer tapos nimo sa SSS. ultrasound ni baby, o mga recent nga lab results, syempre pa ito. Of course, ito, i-endorse nimo sa imong hospital, katong mga, bawat hospital na sila ihatag sa imong na card, na mo tayo ipakita, naka-ano ka silang package or what, katupod, importante po to siya. And then, of course, nagdala ko ka ng towel, kanang short, kanang small towel lang in case singuton ko or trapo or what, so naan siya. Tapos electric fan, chargeable, kay Jud. init kaayo ka nang wala ka kabalo kung init igang ana. Nga di masamtan kung asagi ka ng kainit sa world. Tapos syempre, na ako yung small wallet na kanang na ako extra cash in case, coins, mga ana. Tapos makeup kit, and then tapos ako ang Kilay is life. Kilay is life. Tapos, aside sa akong full makeup kit na kinanglan ako kanang Glam. blooming glam, ana. Tapos ka nang pang retouch, mga small things, ana. Sa akong small things na ay mirror, na ay kanang stamp sa akong name, kay for sure magsulat ka pero may kasi mong pangalan, or kasi mong pangalan, at least, Allow diba? pwede rabi ay no? Tapos, earphones. Muna siya ang, for example, nana ko sa labor room, if musugot akong ubi, at least ako yung dala na Ang mga anak di ay na. SMC. Okay. So i-allow nila ang unsa ang kanang mami na og. Dili pa naman na yung sa mga ka na murag meditation Meditation niya. Ang minatalk na mo akong OB, and then ano man siya, kay Sugot siya. masugot man siya kay at least
ma-relax ko or what, or kanang mabitbit-bitbit lang gid ako sa ko lang permanente, murag na lang sa ko ang self permanente, murag kani siya murag mo ni siya ka pinaka necessity na gyud. So Super, makiasa ko super ato. important. So kailangan lang diri na po na ko ibutang akong phone. Tapos syempre napod ko yung sniff relief diri kay lipungan jud ko. Vicks. Tapos extra pairs of charger na smaller lang para sa akong phone. Tapos stress away para mawala akong stress ana ganon. Tapos kani mga makeup mga kikay kits na kay importante sa kuha ang kilay, blush on kanang fresh ka ana Correct. ang kilay mo lang para mo gusto ko I want to look my best pag mga anak ko kay first impression last day kasi pagkita sa ko anak ano pangitan siya sa pangitan dili ko ni madawat ako yung mama anak. Mucho niya kung mama, mama ni kilay. Like kilay, hago kay kaana or syempre, mahilig mo mag-picture-picture mo relative, pinigbisita ni mo pinagkalit-kalit ka Kaya dito. basig hagardness, kung ano pala ang mga magkuhan sa Facebook ko. Nausa man ni siya, uy, nag-isod dyan siya tama. Tapos mo ni siya akong kikay-kit. Puro ni siya, puro kikay na dyan siya panan. Kikayan yun. Kilay, ganar, ay piluka, ana, pulbos. Kunyak, mind you, tanawa po dyan ang kuan, ang kabagaon sa extension, eyelash, Basta lang ano lang, opportunity, basta matagaan kong opportunity, ganun. Mga lang po, mga pangkilay, mga brushes, nasanay naman po ko na mag-makeup in 5 minutes, 10 minutes. Basta wait mama lang, ka, wala na jud na, pina-uptick na jud ang tanan. Kinapik na tanan. Mo lang ni siya, Pinaka-importante natin, Pinaka-importante. pinaka-basic na jud na tanan. katong mga like, unan, kumot, plates, utensils, pwede naman doon mo to siya, iapas na lang. Puluto na sa mong durabox. Yes, nasa ang durabox. Pero ready na dyan to siya. Para in case, isa ka-instructional na lang sa nasa balay na. Pwede niya bit-bito, nalaon na lang to siya. And kabala na po. I-inform na lang po ni mo daan yung mga kauban sa balay na mga ni siya kung bit-biton, pag mga anak ko, kani siya, ibili ni siya, ihabol ni siya, na para, ano na po sila, aware na po sila anytime, ang sila mangita o silang ano, i-andam na lang po ni mo sa ila mismo para dili na ka mag-text na, uy, kani di ay, And then, isa pa po di ay na dapat nasa niyo ang kuan is, una, load na card para In case of emergency, In case of emergency. para di na mo gawas sa hospital para lang magpa-load. Tama na. magpa-load or mag-contact of person. Wala naman to siya. Tama. Sige, sumunod to no. Thank you so much, Mami. At least naanay idea ang uban ng mga pregnant women. Kaya murag dagan kayo buntis ron. Na, yes. Pero ting buntis ka ron. Ting buntis season. Bitaw. Thank you so much, Mami. Of course, ang uban po mga mommies din na kanang mga nanay, mga experiences before, siguro na aming nalimtan, pwede po ninyo na i-comment sa baba para Yes. ang uban po nga mga first time moms, at least napod sila yung idea kung sa good. Especially ako nga, planning Again, so na yun. soon. Pero magtanaw ako mamaan eh. Anyway, thank you so much. Guys, thank you so much for watching. Si Mami na ako siya page. Yeah, Dawanya Mami or Axel Mil Clapano or kanila Yeah, yung search, Facebook. ganun. And Davao Moms. Pwede ba bisag kinsa nga mommies, di ba, from Davao City Yes. mag-join po doon? Even outside Davao City, sa Okay, sabot pwede ng po. Bisaya, pwede. Okay. Thank you so much, guys. Bye-bye. Don't forget to Thank like, you. comment, and subscribe. Bye-bye.